Kapag tatawag kayo sa Mother of Perpetual Help, kapag tatawag kayo kay Mary, kapag tatawag kayo sa mga santos at saka sa mga santita, ay kayo ay maliligtas. Hindi yan salita ng Diyos, salita yan ng Roman Catholic Religion. Sa Salmo 27, The Lord is my light and my salvation. At ito rin ang sinabi ng Gawa chapter 4 verse 12. Kay Jesus lamang matagpuan ang kaligtasan. Sa Kanya lamang matagpuan ang kaligtasan, sapagkat wala ng ibang pangalan sa buong daigdig na ibinigay ng Diyos upang tayo ay maliligtas. Hindi pangalan ni Mary. So ang mensaheng ito para lamang sa mga taong open-minded na gustong makatanggap ng kaligtasan. I challenge everyone to receive the Lord Jesus Christ into your heart. No? Tanggapin mo siya at sa Kanya ka lang mananalig. At sabi ng Panginoon, babaguhin ka din niya. Punto Biblikal.